Oh, part 12 na kami. Iwan namin yung ano, Yan. Kanina yung traktor sa kulong-kulong motor. iniwan namin sa Saka yung baba. kulong-kulong doon sa una. Ito, habol ako. 50 meters ang Ganun layo. talaga ang cameraman. Ngayon, Laging nahuli. Ewan ko kung ilang metro pa to. Pero Wala na, abutan isang ko yun sila kilometro dyan. siguro. Mabagal sila maglakad. Mga 500 Traffic meters. pa nga eh. May ginagawang uling dito. Ulingan. Marami na ulingan dito. Ito na. Ito na yung ano. Pulse. Unang pulse yan. Ayun. Lakad kami, lakad. Ayan, lakad-lakad lang. Ayan, yan pa sila. Oh. Mabagal maglakad eh. Paahon kasi dyan eh. Yan, paakyat. So lakad kami, lakad. Paakyat to, paakyat. So akyat kami, akyat. Ano? Pako, oo nga. Doon. Wala na. Oh, pakyat. Alpinon, ganyan lang tayo duro. Karga ko si Bigay Pagkakat. Ganyan ka, oh, ganyan, tibong ka. Mga 500 meters. I'm surrender. Ito may langgam pa oh. Walang bahay parang sa hulo natin doon. Hanggang baba, hanggang baba. Tapos akyatin. Ganyan, yan lang ako din. So napagod na ang mga ano. Ito mataas na mataas. Yan. Woo! Aakyat ako. Dyan. Bibilisan ko maglakad dyan. Oh. Pagod na talaga ang ano. Mataas to. Ayan oh, nagtanggalan na ng ano. Ng chinilas, di na kaya. Pag hindi lahing bundok, di makaakyat dito. Huh. Grabe hingal ko ah. Sobrang lalim to. Ano, kaya pa? O kakayanin? Ang taas! Dito lang banda. Tig-tigar ko rin, Jay. Kita ko. Huh. Ito lang banda, mataas. Success! Wala. Hindi ako nag-ayos ng hirap na ako. Swerte ni Burnok. Doon pa kami oh.
O, piliin mo yung mababa. Wala na. Baba ka na, Bruno. Bruno, baba ka na, ako naman. Ay, Diyos ko. Oh, sobrang taas oh. Grabe ang taas niya. Kaya nga tinawag na pulse na yan, ni kasunod. Ayan oh, sobrang taas. Siguro mga 50 meters higit. Di ba may daan pa sa kabila, kuya? Oh, kaya lang ano, mas malalim.